Nagulat ang mga manging isda sa paglitaw ng sandamakmak na tampalpuke o flatfish sa Manila Bay. Posibleng dahil daw ito sa patuloy na dredging doon. Pero malansaman pakinggan, nakakain at masarap daw ang isdang tampalpuke. Para bigyan ang mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orsho. Mabaps, alam nyo bang merong uri ng isda ang naglilitawan ngayon sa Manila Bay? Hindi ito karaniwang nangyayari dahil sa buhangin ng dagat sila naninirahan at ang isdang ito ay tinatawag na tampalpuke. Naglipa ng isdang tampalpuke o tinatawag ding flatfish sa katubigan ng Manalabay. Kilo-kilo pa ang nahuli ng mga manging isda sa Noveleta, Cavite. Nakakain naman ang isdang ito at naglalaro sa 200 pesos ang bentahan kada kilo. Yun nga lang, di gaya ng ibang isdang mas kilala natin, di raw normal o bihira lang makahuli ng marami nito. Kaya nagtataka sila. Ang tirahan niyan ay sa mga maraming mga sea grasses tapos yung medyo buhangin na maraming mga corals. Kung so, ang dahilan ng paglutang nila sa ibabaw, no? ay kakaiba talaga, hindi yung natural behavior ng Tampalpuke. Ilan sa mga itinuturong dahilan sa paglitaw ng Tampalpuke ay polusyon sa tubig. Kabilang na ang paglabo ng tubig at pagkabawas ng oxygen dahil sa mga seabed quarrying activities. Kasama rito ang kaliwat ng reclamation project sa Manila Bay na may permiso pa ng DENR. Ang reclamation ang tawag sa proyekto sa Manila Bay kung saan hinuhukay ang mga buhangin para itambak sa coastal area at mapalawak ang lupain. Kaparehas ito ng proseso sa ginawa sa Dolomite Beach at mga natatanaw na seabed quarrying activities sa Manila Bay. Pinawasak mo yung tirahan nila. Yung tinatambakan mo, may mga latak din yan. Pinawasak mo yung mga mangrove area, mga, mga sea grasses. Eh, talagang magkakaroon ng ano yan, depletion no ng oxygen. Apektado rin daw ang iba pang marine life species dahil sa reclamation projects. Maaring mawalan din ang kabuhayan ng kabuhayan ang mga mangingisdang umaasa lang sa katubigan ng Manila Bay. Nakakatawa man dahil sa dipang karnewa itong pangalan na Tampalpuke, dapat daw natin itong seryosohin at tutukan. Mobile journalist Francis Orsopo, hatid ng balita. Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka na uhuli sa mga balitang dapat mong malaman.